customer. Ito ay Toyota Vios. Yan, 2016 model. So, ang under niya iba. Yan, narinig ninyo. Yan o. Yan, para may sumisingaw sa may tambotso. So, sabi yung may-ari, dumaan daw sa ilalim. Kasi naka-lowered kasi ito guys. Yan, yung Toyota Vios. So, may singaw talaga yung under niya. Yan. So yun o. Yan. Ayan. So yan, dyan mano sumisingaw yung kanyang tambutso. So try natin tipan yan kasi na ano yun o. So dito na yung kanyang kapalitik. So medyo ano ko na ganito ang bulusing. Eh kasi ang bulusing kasi yan sa exhaust niya. So dyan tumutunog. Guys natin sa exhaust nya, pero sa exhaust talaga ganda yan, sumisingaw. Yung anak ko isang mekaniko si kuya kasi ito okay lang nilihan niya yung gasket pati kanyang gasket kapag yan sumisingaw. Ito po ay Toyota Vios. May mga damage na kasi ito, may mga kupit na. Yan, so ito yung gasket nya guys. Yan, so dito yung sumusingaw eh. Yan, may mga tama din kunti. Yan. So hindi naman ito requestan ito sa may-ari kasi medyo hindi na niya naipit na masyado. So yan guys, sumana. So ito yung tinatawag namin yung bolt na. So yung starter niya hindi na makapunta doon. So ito may fit na, okay na yung kanya. Yung gasket may fit niya. So wala na sigaw. So mga dami-andar na. So yan guys. Ito yung andar niya. So yan guys, huwag na makalimutan mag-like at mag-share sa ating video. Sa aking na-trouble ngayon sa Toyota Vios 2016 model. So sarami naman nakitulan. So visit lamang po yun. So yun, okay na, hindi naman ngayon ating Toyota Vios na pag-under niya. So, okay. Both line yung katapat niya. Maraming salamat po sa mga manonood. Huwag niyong kalimutan, mag-subscribe po. Yan.